Yes, mga subscribers natin dyan. Muli, ito yung ating part 2 ng ating ginawa kanina. Kasi una, so we pray and then sama po tayo and then walking. So ito naman yung massage therapy na gagawin ko kay Kuya. So what's yung din yung aming ginagawa. Shoutout, wala? Wala? Shoutout sa lahat ng mga David dito sa may San Mateo. Siya nyo lahat. Shoutout! Ayan. Shoutout to, birthday mo. May birthday last siya, no? Last birthday girl. No? Birthday niya na, no? Manda ka? Hindi. Ano yung memory niya? No? Why may... Sising? Lamig na. Kaya na. Saling pa. O, sige. O, kaya lamig. Maganda ka na. Yes. Okay. Good. Amen. Gagaling ako. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. I see you smile. Special. Wow! Favorite niyan. Favorite Oh, mo Oo, tayo? hindi ko mga crave mo kanina ba? Oh, may kakabili na katang. Ay, pili mo nete. Sabi sa Lini. Yan, iba't siya pa Maynila. Yes, no? Thank you. Diba kanina pa ako natiklip ng kutsin talab?
Sige, sige. Ano ka, nag-live kami. Naka-subscribe po siya sa'yo. Sige, wala mo. Napanood sa YouTube. Kaya manawari mo. Ano ka subscribe niya? Very good. Subscribe ka. Wala lang po subscribe. Kuhaan ito. Malaki na, 150 ang naman. Hindi ko lang Jadi, kahit ang mga muscle na mga sulit yung options. Taba na yan. Yes. Babalik na ulit sa day. Ako, kasi sila. Pwede lang. Marami. Ah! Isa sa kanin. Lalo? Talo. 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 Right. Talo. Malakas. Malakas yung kalaban. Busy. Yeah. Anak niya? So, yan. Ay, di mo. Di mo ko. Ako pa siya yung lalaki. Ang baru ko tao nga. Lesa pumunta sa kita ka rin. Yan. Galing. Amen. Hindi sila mas guys. Mga bata. Yes, guys. Sila guys. Bago na. Yung 26. Oh! Ayun, 27. 22. 22. 22. So, mas matanda ko ano yun? Mas matanda ko si Diron. Ate, mas matanda ko
May binili po ng ganyan. Kailan? Tinry na po na. Tinry po. Sakit lang. Sarap po. Sarap po sa wala. Sarap lumamasay. Hindi. Tumayo, tumayo. Tumayo. Bye. Ano bibili ka? Oo, ayun. Si Dugirigan Dandang yan. Idol. Idol. Idol ka daw. Thank you. Sunod ng ating idol. Binibili pa yan. Sponsor lang. Gang game kasi. Ano yan? Ito lang yan. Kinitsura mo. Okay? Ay, presidente. Ay, presidente. Boss. Diretso. Yan. Dino, no? Hindi na, no?
Okay? Okay. Tim. Gagaling ako. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Mang Kepweng. Mang Kepweng. Walang kukontra. Yan. So guys, so ito na yung ating last program sa kanya. So, aside from therapy, siyempre, minomotivate natin si Kuya Conrado sa kanyang situation na sa tulong at awa ng Diyos, naniniwala ako na walang imposible. Kung muli, si Moderno Magkiapeng at ang aking pasyente dito sa May San Mateo. Hope and pray to God, yung aking ginagawang speedy recovery program for his muscle, his situation. So again, yan, kukuntan tayo. Okay ba? Yan, kung nakikita natin, so lumalakas naman yung ating pasyente. So again, yung program ko, siyempre, pray first, tapos yung mga spasm niya, yung mga fiber ng mga muscle niya. So lahat ito, nakakibot yan, nakaprograma yan. So we need to lessen the muscle spasm, yung mga ligaments niya, yung mga joints niya. So para mag-lessen yan, we combine the massage therapy, the reflexology, and some integralan ko kasi dati ako nag-gym. So, in-apply ko rin yung mga kailangan niya sa workout para lumakas yung kanyang mga katawan as well as yung mga muscle niya para ma-develop ito. So, all of that is my pray to Him, yung kanyang spirit ko. Okay? So, lahat ng pinag-aralan ko ay aking pinagsama-sama at meron naman tayo dyan na pagaling at may mga process of pagkabuti ng mga pasyente dyan. So, ito yung speedy recovery. So, travel stroke therapy or TST travel stroke therapy ni Moderno Magkiapeng 2. Ayan. So, meron tayong huling verse bago tayo magtapos yung ating Exodus 15:26. The Lord is my healer. Ayan. So habang nagbibiyaya ko, ginagamit ko yung Isaiah 41:10. Ano ba yun? Fear not, for I am with you, be not dismayed, for I am your God, I will strengthen you, I will uphold you with my righteous right hand. At ang motto ko, panagagamot ko ay walang kukontra. Walang kukontra. Walang kukontra, siyempre, parang kumalik ka. So sa lahat po ng mga San Mateo, David Clan dyan, sa inyo po lahat, shout out. Abangan niyo po yung speedy recovery ni Kuya Adong Conrado David. Manunbad na po ito. Ako rin nahawakan ko, lumalakas na ito nung hinahawakan. Lumalakas. Diba? Para medyo magandang Pasko natin, na kapatid. So sa lahat po ng patuloy po na sumusuporta at patuloy po na tumatangkilik sa aming journey ni Kuya Conrado David dito sa San Mateo. Sa lahat po nanonood dyan, salamat po. Please, don't forget to like and share my YouTube channel. Modernong Magkiapeng po. God bless po.